Hi guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa ating latest update. Ito yung weather analysis ngayong Christmas Eve, ika-24 ng buwan ng Disyembre hanggang 26 ng Disyembre 2022. Dito po ay para sa ngayong Sabado hanggang Lunes. Medyo mali lang yung ating pag-type dito. Dapat Lunes po ito. Dito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo magsimula, again, Merry Christmas po sa inyo lahat. I hope na magiging happy at okay ang inyong Christmas. And sana naman ma-enjoy ninyo ang ganitong lamig na na-experience natin dito sa buong Pilipinas, lalo na po dito sa may Bicol, Eastern Luzon, Visayas, dahil po sa pagdating po ng hanging amihan. Ang ulan hindi naman po masyadong mabigat, but ang shear line na medyo kumakapal na yon ay nagbibigay na yun ng malalakas na ulan sa Eastern Visayas. So mag-ingat po tayong mga kababayan natin dyan sa Samar at Leyte provinces dahil po medyo stationary dyan yung shear line. At dito naman sa Kabikulan, medyo naghupa na yung mga ulan. Although kanina umaga, medyo maulan pa rin dito sa may Central Bicol. At may maulan pa rin sa may Sorsogon, Albay at Catanduanes. Gayon din po sa may Masbate at Ticao. Dahil po sa fringe effects po ng shear line. But medyo maninipis naman po ang mga ulan. So mamaya hanggang bukas, Pasko ay medyo bubuti na po ang kalagayan ng panahon, although mahagin pa rin, cloudy, at yung temperatura natin ay medyo mababa, nasa 21 to 23 up to 24 degrees. Ang inaasahan po natin, it's a mall-like temperature, parang aircon po ng mga malls. So yan po ang experience natin ngayon hanggang December 26. December 26 hanggang 28, hihina na po yung amihan, medyo naiinit ng bahagya ang ating temperatura sa Bicol at Visayas, pero nandiyan pa rin yung shear line. Papakita natin sa inyo kung saan siya pupunta within the next 5 days. Now, ito po yung ating latest graph set. Actually, kagabi pa po ito, 11 p.m. but wala pa rin pagbabago niyan. Mamaya gagawa tayo ng latest. At nandiyan pa rin yung shear line sa may Eastern Visayas. Magbibigay po ng mga malalakas na mga pag-ulan. At may risk po ng mga pagbabaha, ng landslide, so mag-ingat po kayong lahat dyan. At yung amihan ay nagkakaroon po ng convergence ng mga kaulapan dito sa may Southern Palawan. At meron tayong surface trough dito sa may Mindanao na kung saan sa hapon ng gabi may mga rain showers o thunderstorms. And for the next few days, ito pong shear line ay bababa po dito sa may Northern Mindanao at Northeastern Mindanao, sa may Northern Caraga, Surigao Provinces, Dinagat at Siargao Islands. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa mga pag-ulan dahil po sa may mga threat po yan ng pagbabaha at landslides. Ang hangin po na dala ng amihan ay pwedeng umabot po ng 75 kilometro dito po sa coastal waters ng Luzon hanggang sa may Kabisayaan, yung mga passageway ng karagatan. At mag-ingat po tayong lahat at meron pa rin gale warning na pinalabas ng Pag-asa, so medyo bawal po pumalaot yung mga maliliit na sasakyang pangdagat. Okay? And then, so far, yan po ang ating latest sa ating CraftSat. Tingnan natin yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita po natin, nandito pa rin yung tinatawag nating stationary front o yung frontal system na nag-create po nitong tinatawag nating shear line. Yan po yung shear line, umabot po sa may Eastern Visayas na yon. Bibigay pong malalakas na ulan. At dito rin po sa may bahagi naman po ng Southern Palawan, Borneo, ay meron dyan malalakas na ulan. Tulad po yan ng convergence ng amihan at yung surface trough na sa Mindanao na nag-extend po sa may Northern Borneo. Meron rin tayong surface trough po dito but hindi naman po siya magde-develop. At ayon sa mga forecast models, hanggang katapusan po ng December ay typhoon-free or low pressure area free po tayo. Although baka may mag-form na LPA po dito sa may bahagi dito ng western portions ng Borneo. Mukhang meron po mag-form dyan na panibagong na LPA na mahina. So babantayin po natin yan pagdating ng next week. Pero hindi naman po yan threat sa ating bansa.
So ito po yung zoom in cellular animation mula sa windy.com at nakita po natin itong mga makakapal na kaulapan na dala po ng tinatawag natin shear line dito po sa may bahagi nito ng Eastern Visayas. Nagbibigay po malalakas na ulan. So ito po yung apektado ng shear line. Dito yung kanyang fringe effects na lamang po sa may bahagi po ng Bicol region. May mga konting ulan pa rin pong nakikita tayo dito. Okay? Sa may Southern Bicol. Hanggang sa may Masbate area. At itong mga medyo yellowish na clouds, yan po yung mga low-level clouds. Ito po yung tinatawag nating nimbus stratus. Magbibigay po dyan ng mga drizzles to very light rainfalls sa may Cagayan Valley, Eastern Luzon, Northern Quezon. Kasama din po dyan ang Kabikulan. So medyo malamig talaga na yun ang panahon. Tamang-tama po dahil Pasko bukas. So celebrate po tayo ng parang tunay na Pasko kapag kapag nasa US po tayo, kasi sa US may malakas na blizzard na yun, mas malala po doon ang panahon. Sa ating gentle lang po, medyo mahangin at hindi naman po delikado. Yung hangin nasa 40 to 55 kph sa inland areas po ng Bicol at Eastern Luzon, coastal waters hanggang 60 to 75 kph. So medyo mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, kaya may gale warning po, tinaas ang pag-asa. Ito yung forecast natin sa hangin for the next 3 days. At ngayon, nandyan pa rin yung amihan. Bukas po ng hapon, Christmas Day, nandyan pa rin yung amihan but unting-unting hina. But affected pa rin ang Visayas, lalo na po dito sa may area po ng Cuyu, Pamalican, Amanpulo areas. Medyo mahangin po dyan. Dito rin po sa may areas po ng Siargao at Dinagat Islands. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. At sa Lunes, yan po, hihina na po yung amihan, magiging mahinang amihan na po siya. Affected pa rin ang Luzon at Visayas. And sa Tuesday, yan, andyan pa rin yung mahinang amihan. So, babalik po tayo sa mahinang amihan. But pagdating po ng December 29 to 30, magkakaroon po tayo ng calm winds sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Although may mahina pa rin na amihan, posibleng maka-affecto po sa bahagi po ng Pulilio Island, but December 31 hanggang January 1 medyo hindi na masyado malamig. Okay, nakakaroon po ng break yung amihan na kakonsentrate lang po dito sa may dulong hilagang Luzon. At pagdating naman po sa rain forecast mula sa European model, ito po yung latest. So nandiyan po rin yung shear line sa may Eastern Visayas. Bukas pong Christmas Day, ito po ibababa sa may northeastern Mindanao, sa may northern Caraga, Surigao provinces, Siargao, Dinagat Islands. So, may mga threat po dyan ng pagbabaha at landslides. At may mga thunderstorms rin po sa ibang bahagi po ng Mindanao. Dito po sa may southern Palawan, nandyan po rin po yung threat ng mga ulan. At December 26, nandyan pa rin po yung shear line stationary po dito sa may northeastern Mindanao. Samantalang ibang bagay ng Luzon ay medyo mahangin lamang po ng bagya mula sa amihan. At may mga light drizzles to light rain sa coastal waters po or sa coastal areas po ng Eastern Luzon kasama po ang Bicol region. December 27, yung shear line ay medyo aakyat ulit sa may Eastern Visayas. And Wednesday, December 28, magpapaulan ulit sa Kabikulan. Pero dadaan lang po siya dyan sa Miyerkules, December 28, isang araw lang po. At aakyat po yan dito sa may Cagayan Valley. By December 29, nandyan na po ang shear line sa may eastern sections po ng Cagayan Valley, Eastern Isabela, Eastern Cagayan at Aurora Province. And December 30, mag-retreat po ang shear line sa may North Philippine Sea. Babalik ulit sa normal ang panahon sa Pilipinas. Medyo mainit ng bagya. And December 31, New Year's Eve, may mga isolated rain showers and thunderstorms with easterly winds sa ibang bahagi po ng ating bansa. Sa may Bicol, Eastern Visayas, Palawan, Mindanao. And yan po sa New Year's Eve. Kaya baka maraming magpaputok. Sana mabawasan po yan. At sa January 1, ay mayroon tayong easterlies sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao, light northeasterly or mahinang amihan sa may Bicol at Eastern Luzon. Medyo variable po ang ibang bahagi po ng Luzon.
So, yan po ang ating forecast. So, itong labig na ito na naman Pasko at mukhang init na naman po pagdating po ng kalagitnaan po ng next week hanggang New Year's Day. So, dyan muna natin tinatapos ang ating update. Balik ulit tayo sa Monday, December 26 upang bigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Merry Christmas to all. I hope na maganda po ang inyong Pasko. At maraming salamat po sa pag-follow po sa ating YouTube channel, Facebook channel, MrTyphoon.com, MrTyphoon.tv, ating YouTube channel. At sa lahat na nagsusuporta po sa ating advokasya, maraming salamat po sa inyo lahat. At ipapatuloy po natin ito in the coming years, 2023 onwards. So, Merry Christmas and see you again on Monday.